So good day sa mga kapugan nating mga popsicles dyan. Welcome back sa channel at sa ating Dragon Nest M Classic series kung saan pinag-uusapan natin lahat tungkol sa Dragon Nest M Classic, no? So another day, another topic at sa topic na to mga popsi, actually kailangan ko ng help sa mga Elestra main dito, no? Kasi ang topic natin ay tungkol sa ice stacking. At ano ba talaga ito? Kasi sa ibang version mga papsi, parang iba yung mechanics ng ice stacking sa na-observe ko at sa testing ko dito sa Dragon Nest M Classic. So, may differences talaga every version pagdating sa ice stacking. No? Minsan, nagbabago ang mechanics talaga. So, dito, yun yung pag-uusapan natin, lalo na yung mga debuffs na meron sa tinatawag nating quote-unquote ice stacking mga papsi. Marami kasi ang nagtatanong papsi or medyo gustong malinawan din kung paano ba gumagana talaga ang ice stacking? Talaga bang broken or overpowered yung ice elemental damage ngayon? So, ilang stacks ba ang nangyayari dito sa Dragon Nest M Classic? So, sa video na to mga papsi, i-explain natin ang basics ng ice stacking, no? Lalo na sa mga bago na gustong mag-try ng Elemental Lord classes at ng may idea tayo. So tara, pasukan muna natin ang intro mga paps. Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. At syempre, bago ang lahat, shout out, time out muna sa mga solid na mga kapugad natin dyan sa Vikings PH na si Duardex, no? EL main po ito. So, saktong-sakto po yung ating topic ngayon. Shout out din kay Onyx, mga papsi. Maraming salamat sa suporta nyo. At syempre kay Shibata09 ng Ethereal Guild. Shout out sa lahat ng mga taga-Ethereal Guild sa Frostwind server. Solid na solid kayo. Maraming salamat. So, tara, pag-usapan natin ang about sa ice stacking at paano ba talaga ito gumagana. So, kasi the more you know, hindi lang sa class mo, pati sa class ng kakampi mo, mga papsi, the better. Para matiming mo din yung mga high DPS skills mo sa debuffs nila. At syempre, mapapadali yung run nyo. Okay? So, pero bagong lahat, syempre, disclaimer lang muna. Hindi ako Elestra main. Kaya humihingi ako ng tulong sa mga Elestra main din dyan na i-verify itong mga sinasabi ko. Kasi parang iba yung nai-experience ko pagdating sa ice stacking during testing dito sa Dragon Nest M Classic. Hindi ko na rin po talaga maalala kung the same ang mechanics niya sa mga ibang versions kasi parang iba sa ibang versions kasi mga papsi eh. At lahat ng ipepresent ko dito ay base lang sa personal testing ko, observation at mga findings ko habang naglalaro, no? So, more on sharing lang talaga to para sa mga nagtatanong kung ano ang ice stacking. So, baga basic lang. Kung may inputs po kayo at may correct kayo, feel free to do that mga papsi. Lagay nyo lang dyan sa comment mga papsi. So, sasabihin ko lang dito, base kung ano yung napansin ko sa actual na gameplay mismo dito sa Dragon Nest M Classic at kung ano yung mga nagiging epekto niya. Kaya take this as a reference guide para matulungan ka mag-experiment sa sarili mong build o style sa pagiging ice stacker mo. Okay? So, tara. Unang-una, ang ice stacking ay i-define natin. So, ang ice stacking ay tumutukoy sa multiple stacking effect ng mga debuffs, no? Or effect ng mga ice elemental na skill. Hindi lang to manggagaling sa iyo, manggagaling din to sa ibang classes na may ice skills. For example, Elestra, alchemist, yung mga ice skills nila. Pwede po yung magpatong. Okay? So, in short, patong-patong na ice skill na merong debuff tulad ng slow, frozen, at most of the time, ice resistance reduction. So, ayun po ang meron sa ice stacking or ang basic ng ice stacking. So, kapag ang isang skill ay may ice element, madalas meron itong chance na mag-a-apply ng freeze or ice resistance debuff. Ang madalas lang dyan talaga ng mga debuff sa mga ice mga papsi is number 1, ice resistance reduction. Number 2, slow movement. Number 3 is magiging frozen yung mga kalaban nyo. So, tandaan nyo yung tatlong yan. Mostly, dyan lang umiikot ang ice elemental na mga debuffs. Okay, so ibig sabihin kapag tinamaan mo ang isang kalaban ng ice skill, bababa ang ice resist niya o minsan mafi-freeze pa siya. Depende sa skill at chance rate. Again, iba ang mechanic sa ibang Dragon Nest, iba din dito sa Dragon Nest M Classic. Dinedefine ko pa lang sa ngayon kung ano ba talaga in general sa mundo ng Dragon Nest kahit anong version ang ice stacking. So,
Sa stacking part naman na term, ibig sabihin nito ay pwede maipon o ma-layer-layer o mapatong-patong mo ang debuff ng effect galing sa iba't ibang skills ng ice. So kung ilang ice skills ang magko-connect sa kalaban bago mawala ang unang debuff, pangalawang debuff, magpapatong-patong yon, maaari ka makakuha ng mas mataas na ice amplification. Ibig sabihin, nagpapatong-patong din kasi yung ice resistance reduction. So, magkakaroon ka ng multiple ice damage amplification. Pataas ng pataas ang damage mo ng ice. So, in short, the more ice hits you land, the stronger your ice-based damage become for a shorter period. Kaya, ice stacking ang tawag sa kanya. So, since na-define na natin ang basic ng ice stacking mga papsi, pag-usapan naman natin kung paano ba siya gumagana specific dito sa Dragon Nest M Classic lang. Okay? By the way, ang character na ginagamit ko dito ay level 40 lang. Okay? So, yung current cap yung ite-testing natin para medyo realistic naman siya kung anong meron ngayon sa mga most servers. Ang level 50 pa lang kasi ngayon ay ang Prospero City. Pero naaamoy ko na yung level 50 paparating sa Mana Ridge mga paps. Hindi ko lang alam kung kailan, no? Okay, sa tara, pag-usapan natin. How does it work? Okay, so ngayon mga papsi is, by the way, yung mga na-mention ko kanina is yun yung ice stacking in general ha. Hindi pa specific sa Dragon Nest M Classic. So, parang ganun yung ice stacking nag-work dapat. Okay, however, ang ipapakita ko dito sa inyo, Papsi, is paano naman gumagana ang ice stacking is specific sa Dragon Nest M Classic. Kasi parang iba yung mechanics nga, sabi ko. So, 'di ba, ang ice stacking sa pinag-usapan natin kanina is habang mas mataas ang stack, mas malaki ang total ice damage mo kasi nagpapatong yung mga debuffs niya. Okay, similar lang din naman dito sa DNMC mga papsi. So kaya sa rotation mo, mahalaga na tuloy-tuloy ang ice skill combo mo para hindi mawala yung stack duration. So, ganun ang ice stacking sa Dragon Nest in theory ha. Kaso depende sa version nga ng Dragon Nest. Pwedeng ibang effect ng ice stacking, ibig sabihin pwedeng mas maikse, pwedeng mas mababa ang limit, pwedeng limited ang stacks, nagbabago, or worst papsi, hindi applicable ang ice stacking. So, yun yung medyo ano doon kung walang ice stacking mga paps. At medyo sa Dragon Nest M Classic close to walang stacking, no? Pero I will let you decide doon mga papsi. Iba-iba ang mechanics per version. Siguro kasi syempre, meron tayong tinatawag na balancing. Binabalance yan eh. Tsaka hindi naman pare-parehas ang version ng mga Dragon Nest. May mga similarities lang. Lalo na sa mga skills, no? So, papakita ko sa inyo na yon ang mangyayari naman sa Dragon Nest M Classic specific pagdating sa ice stacking. Unti clarification din, base lang to sa experience ko at testing dito mismo, no? So, kaya hindi pa ako nag-release ng Elestra mga papsi kasi kinonfirm ko tong ice stacking muna. So, dito sa DNMC, hindi ibig sabihin na may Elestra ka nakasama at nagbabato-bato siya ng mga skills na ice is may additional damage na agad sa party. Hindi ganun. Okay? Nangyayari lang yung additional at hindi din siya automatic na magpo-frozen or may chance na ma-frozen. Kapag bato ka ng bato ng mga ice skills, huwag mong i-expect na magpo-frozen yan unless yung skill na binabato mo is naka-indicate na freeze chance. Kapag walang freeze chance yan, Papsi, hindi yan mafo-frozen. Kahit anong stack mo ng ice, hindi yan mangyayari. So, yun, hindi po ganun lagi ang mangyayari based dito sa testing na ginawa ko, Papsi. At kung meron kayong iba dyan na Elestra Paps na test nyo, confirm din naman tong sinabi ko, mga Papsi. So, hindi siya laging ganun, no? Meron siyang kondisyon at merong specifics, mga Papsi, bago mo masabing double damage na ang ibabato ng mga party members mo, pati ikaw. At actually, parang mas simple actually siya. So, pa-confirm na lang nito mga papsi, no? Pa-debunk na lang din kung may iba yung experience yung mga papsi. So, in short, parang ang ice stacking dito is basic mechanic lang mga papsi. Di mo need mag-spam ng sobrang daming ice. Mas efficient baga siya. For me ha, parang nagiging mas efficient siya. Kasi, even though Elestra ka, pwede kang kumuha ng skills sa fire. Maximize mo yung double damage mga paps. So, tara, ipapakita ko sa inyo, paps. Gagamitin natin si Pyrith. So, hindi level 40 pa lang din to at ito yung skill na gagamitin ko lang dyan. Okay, so tingnan natin yung ice muna na side mga papsi. Unahin natin tong Frostwind. So, si Frostwind ay nagbibigay siya ng ice resistance. Hindi ko natitingnan yung damage, paps.
ang titingnan nyo dito is ice resistance reduction. Okay? Tapos, ang duration niya is 3 seconds. So, isa-isa lang natin yan muna, Paps. Okay? Testing natin yan, Paps, ya. 3 seconds, Paps. Kita nyo? So, tandaan nyo yung mga ganyan, Paps. Kasi, parang dito, napansin ko sa DNMC, specific. Specific siya. So, ibig sabihin, yung debuff duration ng isang skill dito, Papsi, is merong timer talaga. Okay? Tapos, kahit ilang bato ng skills mo ng ice, mga Papsi, hanggat hindi naka-indicate sa skill na may frozen, hindi yan mafi-freeze. Unlike sa ibang version ng Dragon Nest, no, na parang magbato ka ng whatever skill, no, na basta ice, ayan, magfo-frozen yan. Pero dito, kahit anong bato mo ng skill, Papsi, no, hindi yan magfo-frozen. Hanggat hindi naka-indicate sa skill na may frozen chance siya. For example, ito, wala tong frozen chance, no? Yan, wala yung frozen chance. Pero itong ating Glacial Spike, Papsi, may chance yan na mag-frozen. 19% nga lang yung chance to freeze yan, Paps. Ayan, di ba? Frozen. So, tingnan natin yung, dalawa lang titingnan natin dito, Papsi, kung bakit ipapakita sa inyo tong part ng mga skills, no? Number 1, hanapin lang natin yung may frozen. Number 2, is hanapin natin yung may mataas na ice resistance reduction. So, dito sa mga skills na to, mga Papsi, ang may mataas na ice resistance reduction is ang Frost Wind. Ang problema, 3 seconds lang siya. Ice resistance reduced by 30%. Pangalawang may 30% reduction is ang Freezing Field, mga Papsi. At ito ang may pinakamahabang duration. The rest, 10% na kasi ang dagdag niyan, mga Papsi. Pero hindi ibig sabihin na mahina yan. Ice stacking ang gagawin natin, no? Baka isipin nyo dito, Papsi, no? Pag bato mo ng 30% na ice reduction is makakapagpatong ka ng 10%. Dapat ganun siya, Paps. I mean, in the term na ice stacking, dapat ganun siya. Pero dito sa Dragon Nest M Classic, Paps, hindi siya nangyayari. Hindi ka nakakapag-stack ng ice resistance, mga Papsi. Parang dalawa lang ang pwede mong i-stack. So, kung nagbato ka ng isang skill na may 30% na ice reduction, mga Paps, yung sunod mo na bato is magkakaroon ng 30%. Let's say, 30% na damage additional kasi may ice resistance reduction na 30 eh. Okay? Pero hindi nag-a-add yung dalawang resistance, Paps. Nag-o-overwrite siya. Let's say, for example, ito ang pagtuunan muna natin napansin, Paps. Frost Wind, 30%, diba? Tingnan nyo yun. Magkakast ako ng Frost Wind, tapos Glacial Spike. 1-9 ang damage ng Glacial Spike natin. Unahin muna natin pala yung Glacial Spike na walang 30%. 1-5, 1-4. Yun yung damage ng Glacial Spike natin, ha. Kaya lagyan natin ng Frost Wind tapos Glacial Spike. Dapat expected natin na mas may 30% additional damage or ice damage yung ating Glacial Spike. Frost Wind, Glacial Spike. 2,000. Critical lang yung isa. So, nadagdagan siya. So, okay na okay yung 30%. Pero, kapag papatungan mo ito ng ibang skill, Papsi, na may ibang ice resistance, for example, no, Frost Wind na may 30% na ice resistance reduction. Tapos, Freezing Field na may 30% na ice resistance reduction. So, i-expect natin dapat nasa 3,000 na yung damage natin or 2,500 yung Glacial Spike. Pero hindi siya ganun, Paps. Frostwind, unahin ko yung Glacial Spike, Paps, ay yung yung ating Freezing Field, ha. Tapos Frostwind kasi mas mahaba yung duration ng ating Freezing Field, eh. Yun. 1-9 pa rin siya, Paps. 2,000 pa rin. Nagpatong na tayo ng dalawang 30% dun, Paps, ha. In-overwrite nung Frostwind yung 30% ng Freezing Field, Paps. Tsaka pagdating pala dito sa mga debuffs, Paps, may napansin ako, no. To be specific, ang napansin ko is si Freezing Sword. Itong skill na to. Ay, si Icy Shards. Yung Freezing Sword niya, mga Paps, no. So, ang napansin ko dito, Paps, is
Si Freezing Sword, ino-overwrite niya yung yung buff duration ng mga una mong kinakast. For example, ang may pinakamahabang duration kasi dito is yung Freezing Field, 8 seconds, 'di ba? Ngayon, pag kinast mo yung Freezing Field na yan, Papsi, tapos papatungan mo siya ng Icy Shards o yung Freezing Sword, bumababa yung duration niya. Napapatungan siya, Paps. Ayan o, naging 2 times na lang siya. So, ingat kayo sa paggamit niyan. I think mas magandang unahin yung gamitin yan si Freezing Sword. Ang problema din naman dun, Paps, pag inuna mo si Freezing Sword, hindi siya no-override. Dapat patapusin mo muna yung duration niya bago siya ma-override. Papakita ko sa inyo mga Paps. Freezing Sword, magfi-Freezing Sword tayo, Icy Shard. Tapos lapag tayo nito. Hindi siya napapatungan, Paps. Pero yung ibang mga skills, for example magkakast ako Chilling Mist. Ayan, Chilling Mist, no? Tapos, Freezing Field tayo. Ayan, magre-reset siya kung ano yung pinaka-last na skill mo. Pero si Freezing Sword, hindi. Yung Icy Shard. Di ko alam kung ganito ba talaga siya or bug to or ganito ba talaga yung mechanic niya. Okay, yung isang mechanic naman dito sa ating ice stacking, Papsi, is tinatawag nating frozen. No? So, I think yun yung kailangan yung i-timing, yung pagiging frozen ng kalaban. Sa ibang version ng Dragon Nest kasi, again, hindi ako Elestra main, no? I-correct nyo ako, Papsi, kung may masabi ako mga mali dito, lalo na sa mga Elestra main. Kasi mas higit nilang na alam to, lalo na sa mga lumang players ng Elestra, mga Paps, no? So, kung papansin niyo itong mga Paps, kahit babato ako ng skill na ice, no? Hindi yan mafo-frozen, mga Paps, unless yung skill description is nakasaad na may freezing chance. Example, okay? Si Ice Shards, Papsi, walang freezing chance. Si Freezing Field, no? Freezing Field siya pero hindi siya na-freeze, Papsi. 'Di ba? walang freeze diyan na mangyayari. Okay? Frozen Spikes, wala rin yang freezing. Okay? Chilling Mist, wala ring freezing chance dyan, Papsi. Sino lang ang may freezing chance, mga Paps? Glacial Wave, tsaka Blizzard Storm lang, mga Paps. Okay, so ang may frozen chance lang talaga dito, Papsi. 3 skills lang. Okay, so ano yung mga yon? Glacial Spike, Glacial Wave, lahat na may Glacial, tsaka Blizzard. Yung 3 yan. Okay, so tingnan nyo ito, Paps, magkakast ako ng mga skills na sunod-sunod maliban sa may mga Ayan. Wala. Na-frozen ba? Hindi. O, mag-reset pa tayo. Isa pa. Na-frozen ba? Wala, Paps. Hindi na-frozen. Pero pag binato mo ng Glacial Spike yan, magpa-frozen, Paps. Oh, di ba? Frozen. So, sino pa yung may frozen? Ang pinaka 100% na magpo-frozen dito, Paps, is si Glacial Wave. Bam! Importante itong skill na to. Kasi ito yung skill na to, Papsi, na may pinakamahabang duration ng freezing. Isa siya sa mga pinaka-importante na skill para sa akin, maliban sa Blizzard Storm. Bakit, Paps? Dito magkaka-benefit ng 2 times damage yung mga party members mo. Kapag tumama or kapag na-frozen mo yung kalaban mo, Papsi, 2 times yung damage. Dito na pumapasok yung double damage. So, parang ito yung mechanics ni Dragon Nest M Classic base dito sa testing na to, mga Paps. Ipapakita ko sa inyo, Paps, Ito yung ating Fireball, Paps. Ima-max charge ko yung Fireball natin. Non-critical, 22,100 ang damage. Ulitin natin para siguro 3 beses para makuha natin yung average ng non-critical, Fully charge natin yan, Paps. 22,000 ulit. Isarado na lang natin yan sa siguro 23,000, Paps. Isa pa. Okay, 24. Okay, so 24, 22, 23, 24. So, ganong range na yon. Okay? So, sabihin na lang natin 22 to 25 ang damage, Paps. Ngayon, kapag i-frozen natin yan, Paps, tapos batuhin natin ng full na fireball, full charge, 31,757. Hindi man siya times 2, Papsi, pero ang laki ng dagdag nun.
Okay, ulitin natin. Blizzard natin, frozen siya, di ba? $34,000 pops. So, yun yung dalawang mechanics dito sa ice stacking pops. Okay, so number one is yung ice resistance, no? So, parang hindi nangyayari yung ice stacking ng ice resistance reduction dito, pops. Hindi. 10% reduction. 10% reduction. Critical. So, ibig sabihin nasa 1.5 lang. Plus. So, 10% lang talaga yung dinagdag niya. Isa pa. 10. 20. So, dapat 20% na yan. O, 1.6. Pero, 10% lang. Halos 10% lang yung nadagdag, Paps. Pero, yung frozen mechanic niya, Papsi, times 2. I think, mas maganda yon, no? Okay, so mga Papsi, in conclusion dito sa testing natin about sa ice stacking na topic na to, mga Papsi, no? Ito yung mga na-observe ko dito, mga Paps. Again, sa mga Elestra main dyan, pa-confirm na lang kasi mas matagal kayo naglaro ng Elestra kaysa sa akin, mga Papsi, no? So, pa-confirm nito, mga Papsi, no? Habang sa testing na to. So, number one is hindi nagpapatong ang ice resistance reduction, mga Paps. Ang last na ice skill na kinakast mo is basehan ng additional damage mo. For example, babato ka ng icy shard na may 10% ice resistance reduction. Babato ka ng chilling mist na 10% ice resistance reduction. Hindi ibig sabihin nun na may nakapatong na 20% ice resistance reduction ang sunod na skills mo. Hindi. Ang nangyayari dito, Papsi, is yung pinaka-last na skill na ice na binato mo na may ice resistance reduction, ano man yan, 30% man yan o 10%, dun ibabase ang amplification ng next na skill mo. So, ibig sabihin, pag ang last ice skill mo is 10% ang ice resistance reduction, yung sunod na ice skill mo is may additional 10% na damage yon. Ngayon, if 30% naman yung last skill na binato mo na may 30% ice resistance reduction, nung next skill na ice mo is may 30% additional damage yon. So, nag-o-overwrite na nag-o-overwrite siya. So, baga, in a sense, hindi nag-i-stack ang ice resistance reduction dito, mga Papsi, no? So, ayun. Yun yung isa kong na-observe, mga Papsi, no? Base dito. Example, si Freezing Field may 30% ice reduction. After casting ng Freezing Field, yung next skill lang ang may 30% ice resistance reduction or ice damage amplification, mga Papsi. The only time na magdo-double ang damage ng mga skills mo, regardless kung ice, fire, physical, or galing sa party members, is kapag frozen ang status ng kalaban mo, mga Papsi. So, yun yung parang conclusion na nakita ko dito base sa observation ko. So, ano ang goal mo dito? Kailangan mong i-frozen lagi ang kalaban para ma-maximize mo yung inyong double damage. Yung ice stacking dito, in terms of ice resistance reduction, mga Papsi, is parang hindi siya ganon. Hindi siya nag-i-stack yung ice resistance reduction. Last skill ice na i-hit mo, doon magbabase ang next amplification ng ice mo. Magpaano siya? Mag-o-overwrite ng mag-o-overwrite, hindi magpapatong ng magpapatong. No, not to mention yung parang icy shard pa, Papsi, na parang imbis magdadagdag siya ng duration or i-reset niya yung duration, pinapababa niya pa yung duration. So, ingat kayo doon sa paggamit ng IC Shard. Not sure kung bug yun or talagang ganun yung mechanics niya. Pero the rest kasi ng mga skill is, nag-o-override siya pataas eh. No? Hindi siya nag-o-override pababa ng duration. Dito, nag-o-override pababa, Paps eh. So, ayun. So, ingatan niyo yun. So, ayun. And pagdating sa frozen is, unless naka-indicate sa skill na ice na may freezing chance siya, yun lang yung may mga skill na pwedeng mag-frozen. Hindi ibig sabihin na nagbabato ka ng multiple ice skills, nag-i-stack yung frozen chance. Hindi. Chance lang talaga siya, mga Papsi, no? So, ayun. Simple lang actually siya. Napaka-simple lang ng mechanic niya, mga Papsi. So, yun. So, again, in conclusion, final na to, mga Papsi, no? Sa observation ko, number one, ang ice stacking ng ice resistance reduction is hindi nagpapatong. Base ang ice reduction sa last ice skill na binato mo lang.
at dun magbabase ang ice amplification mo. Number 2, hindi mangyayari ang frozen status sa kalaban kahit anong bato mo ng ice skills unless ang binato mo ay may indication na may frozen ay or freezing rate or frozen chance sa skill, which is, to be specific, yun yung tatlong skills. Glacial Spike, Glacial Wave, at Blizzard Storm lang ang meron. No? Kung may na-miss ako doon, baka may isa pang nakatago dyan mga papsi, mention na lang sa comment. Thank you so much. Number 3 is ang double damage na per se, hindi naman talaga siya double damage na 1 is to like times 2 kasi may resistance mga paps, no? Nangyayari lang yan kapag frozen ang status ng kalaban. At dito papasok ang party debuff kapag frozen na ang mga kalaban nyo. So, ayun lang mga papsi. Sana may natutunan kayo sa video ng Elestra na to at medyo napaka-technical nito pero sana may insight pa rin kayo, no? At maraming salamat sa inyong mga kapugad, no? Isa pa, don't forget to like, share, and subscribe kung gusto mo pa naman ganitong kakutik-kuting mga Dragon's M Classic Guides mga papsi, no? Ako ulit si Papi Loves, no? Ang F2 Ping Gamer na tambay sa Prairie Farm. Play smart, farm hard, and see you in the next video mga Popsicles.